Nya dyan, sa maingon mo dyan. Isa maingon. Gwapo kay kamera sa Kelvin, bay. Hey, how's it going guys? Karon bago ako nakauli diri sa balay, so wala bago ra jud ko nakauli and dagan pa kay kog mga buhaton nun. Hapa na magluto kog kanon. Let's do this, let's go. So as you can see kay naka-ready na mga dulaan. Naka-ready na mga gifts para sa mga bata. Well, which is kana draa. Alright, so for this video I'll be telling you guys kung ano nawala ko for like 2 weeks, 1 week nga na. And as you can see, pula kayo akong ilong. It's because gisipon ko and sakit lang, I'm not feeling well karon, but still I wanna make a video. And yeah, so last Thursday, December 13, kay nangatong sa isa ka event which is 18th birthday sa ako ang ig-agaw nga si Myra. Second cousin ako sa ako ang mama nga side. Nangatong sa Verdun Park sa may Ecolanda Pit. Excuse-moi, s'il vous plaît. Excuse-moi, s'il vous plaît. And as I was saying kay katong Sunday na imbitahan si Papa nga moadto sa press conference para sa San Miguel flavored beer, and giuban ko ni Papa. Drote. Thank you for coming to this very significant afternoon. Very beautiful Ma'am YASSI Pressman. Kamusta po kayong lahat? Kami po okay din naman. Kakaladlad po namin kanina at balita ko ulan daw po. Kaya buti naman nung pagpunta po namin dito wala na. So safe po kami. So nandito kami sa harapan ninyo para pasayahin kayo. Yes, pasayahin. So ako po si Pro Bro. Good afternoon po.
Yung ugto po, tama po ba? Hapon. Hapon na. Magandang hapon po. Hindi na umaga mo kami naman. Ewan kanina tayo. Ayun, maraming salamat po sa pagpunta dito. Ako po si Kay. Kay po. Hi everyone! Good afternoon! Nandito po kami ngayon, kasama syempre ang San Miguel family namin. We're very excited na makasama at makita po yung mga sari-sari store owners po na merong mga San Miguel flavored beer na they're doing well at syempre deserve po nila yung mga surprise po na ibibigay namin sa kanila mamaya. So we're very excited. I'm excited to be back in Davao also. I was here 3 weeks ago. Mag-vacation. Ang ganda dito. Ang bait ng mga tao. Thank you for your hospitality. Guys, very chill lang to Ito yung siguro yung pinaka-relax yung press con. In life, it's good to have fun. It's good to have fun, but just know your limits. And ako rin, syempre, I'm 23 only. Well, kung nagulat ka. I'm 23 and I'm still part of the youth and I want to be able to tell them and remind them na, oh, ganito guys, let's have fun, pero be careful also and drink moderately. Wala lang, kasi yung buhok mo mukhang apple. Ay, oo nga, mukhang apple tree. Lemon. Lemon na yun. Ayan. Wala na lang. Lemon na yun. Thank you. Second na tayo. Second na, tama wala nang data. Yes po, maraming salamat po sa oras ninyo. We really appreciate it. At sana po na-enjoy ninyo ang SMFB today. At baka po hanggang mamaya makita po namin kayo. Kaya ingat po. Thank you. And po maraming salamat po sa lahat po na nagpunta at sa mga susunod po makikita pa po ulit tayo. Hindi pa po ito yung last. Maraming salamat po. Thank you. Thank you so much. Somebody's question. So karon kay naami diri sa Marco Polo because of San Miguel flavored beer na press conference for YASSI Pressman, Geek Guy and Fro Bro. So Happy Sunday, Eric Hasan Pinela. And yan, by the way, there is my Marco Polo. mga sila YASSI Pressman, si Fro Bro, si Geek Guy nasa likod. Gwapa kayo. Labi na tayo. Ato sa ko ila Jenna. Ayun yung mga doggy. Doggy. And another doggies. Doggies. Bye bye. Bye bye. Which kaya alam nyo ang gagawin nyo? Mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. Ayan. Para makasali kayo sa ating giveaway. Anyway, tahimik lang, dalang-dala siya. Pero ayan na, nung i-announce, tignan nyo, oh. Anong boto? Jin, muli na ko, Jin. Bye-bye. Bye-bye.